told your friend you're not okay? And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Araw na ito si Jovit Baldivino sa edad na 20 matapos sa birthday party na kanyang dinaluhan nung Sunday ay napainom na naman daw ng kaunti si Jovit Baldivino at hindi na dapat kakantahan sa paano pero hindi nito napigilang kumanta dahil sa panlukso ng crowd. Kumanta ng tatlong kanta si Jovit pero sa third song ay nawawala na daw ito at doon nga ay bigla na lang siyang nawalan ng malay na naging dahilan naman para isipin siya sa ospital na ay walang iba kundi ang asawa niyang si Camille. Sa kanyang mga Facebook posts at stories ay makikita ang kanyang labis na pagdadalamhati sa pagpanaw ng kanyang asawa. Habang kasi mapag-find ang sikat na singer sa ospital ay malakas pa daw ito sa mga shows na dinadalaman. Patunay lang daw ito na hindi mo talaga alam kung kailan ang nakatakdang oras mo. Unang nakilala si Jovit Baldivino matapos sumama sa Pilipinas Got Talent Season 1. By the years nga ay pinatunayan niya ito sa mga concerts at shows na dinadalaman. So ano po ang masasabi niyo dito? Sabihin lamang po sa comment section. Abis ang pagdadalamati ngayon ng pamilya, mga kaibigan, fans, at ng showbiz industry dahil pumanaw na ang Pilipinas Got Talent Grand Champion na si Jovit Baldivino sa edad na 29 rito kanina umanong alas 4 ng madaling araw. Wala pa mang direktang kumpirmasyon sa buong detalye ng pagpanaw ni Jovit, ngunit makikita sa Facebook post ng asawa nito at ilang nagpakilalang kaibigan ang labis na pagdadalamati nila ngayon. Base sa FB post ng partner nitong si Camille Miguel, ibinahagi niya ang kanilang larawan at makikita sa short caption niya ang matinding pamumulila. Ang fans ang nabigla sa balitang ito dahil makaraang linggo lamang nang mag-guesting pa ito sa Kapuso game show na Family Feud. At nito lamang linggo, matatanda ang kumalat din ang balitang isinugod si Jovit sa ospital matapos umanong mag-collab sa isang party. Gayunpaman, sa oras na ito ay wala pang ibinibigay na pahayag at detalye ang pamilya ng singer sa kanyang pagpanaw.